Mina psycho arigato kawaii. Hi guys, good morning. So, we are now on our first stop and nandito na kami sa Baler, Aurora. So, time check is 6. Breakfast muna. Ayan. And kasama ko yung sinabi ko nga yung next vlog ko is kasama ko yung 100 subscriber doon sa YouTube. And ito siya, papakilala ko sa'yo. Si Nesty! Hello mga paps! Congratulations, Nesty! So, siya yung nanalo sa, sa tour na yan. So, next time naman, tingnan natin yung next na winner sa tour. Okay, so time check, anong oras na? 6, past 6 na. So, yan, medyo parang nalito lang kami kung saan kami pupunta kanina kasi parang dapat is Balete 3 yung unang stop namin tapos na-change ng itinerary. So, breakfast muna kami and then parang magpo-falls na. Alright, so update namin kayo mamaya. Thank you so much! Tatlong beses tayong dadaan sa gilid ng ilog, dalawang beses magre-river cross. Okay, mag-alala sa river cross kasi baka hanggang bubukong na lang. Hindi na masyadong malalim. Basta pag umakyat po tayo, walang mauna sa guide. Kasi ang mangyayari po, may lead guide, may sweeper. Para po yung mga nauhuli, para sa sweeper yun, para po hindi kayo mag-iwalay. Pag bababa po, bababa lahat, walang maiiwan. Bawal po ang may pagkainan, lalo kung sinserya. Tubig allowed. Pag naubos po ang laman, kahit sa amin yun na lang bigay kung tinatamad na kayo luba. Okay po. Tapos yung... Si Richel. Hi Richel. Hi guys! Naglalakad na kami. Bakit kami sa... Nag-aalay lakad. Kasalukuyang nilalakbay namin ang Mother Falls. Gilid po kayo, may tricycle. Sama ko ulit si Nesty. Habal-habal. So, Dito ba may habal-habal? tingnan natin guys kung carry ko tong trekking na to. Alam nyo naman ang lola nyo hindi prepared sa trekking. Sabi ko na nga ba, may lakad-lakad mo. Yan. Rachel, okay ka lang? Wala po. Bye guys, update ko kayo later. Guys, hello. Nandito na kami. Siguro sabi ni Kuya nasa 1/2 na kami ng trail. Ayan, medyo lumalaki na lumalaki konti yung falls. Medyo malapit na kami guys, pero yung hingal ko, konting-konti na lang. Ganun. Yan. Bye!